siya eh. Siya kalit diha. So, ito, taxi ni, suot man din siya. Tingin ay ganay ko siya may nisuot. Huwag man siya di-break. Pero, mabangga to. Kita yung makabayad. Suot naman siya. Big bike siya ka. Suko ka? Suko ka, you're just acting like you're mad.
some money. Guaranteed. Katong sa SOS. Kung ano ka diliman tayo ka pwede mo kuhan. Isa to gani. Left turn dito sa gym. And I love ya, cause you're a sweet bitch. Make dick itch.
salamat na. May kuhan pa na. May mo lighter ba niya? Kalisod ito. So, what yan? Nakakas di ang malihap. Sixties mom has gotta go now. Just not good for me. I'm in love with sixties mom. Si Bigbalik ba'y kapuyos ka pa kayo? Masama ang music. Unsa maging problema? Ikaw. Na naman? Ako giisip pangaway nimo. Na sus tagibaw sa nagbaking ta. Tawag ko yun. Ambang. Sige na.